Then, tire, every 6 years. Medyo matagal yung sa kanya, no? Pero sa akin, ang recommendation ko sana at least every 5 years. Manipis man yan, hindi man masyadong gamit, o hindi man manipis yan, hindi masyadong gamit, kailangan nating i-replace yan. Kasi yung ating rubber is exposed na yan sa heat, 'di ba? Sa araw, sa tubig. So eventually magde-deteriorate talaga yan. So especially kung nakita na ninyo na masyado na siyang dry, kumbaga hindi na healthy yung rubber, na tipong na-chip nyo na siya, ayan, kailangan nyo ng palitan, o may mga small crack na siya, palitan nyo na kahit hindi pa naaabot yung 6 years na yan. Pero 5 years, okay, replace nyo na rin yung inyong gulong.